Tatong patos. Ang kasi na. Ang kukulitan yung lolo. Pinapakawaan mo ako kasi ayan, good morning. Panibagong araw naman. Panibagong vlog ang inyong makikita. At kung saan kami pupunta, tara, samahan nyo ko. Ay. Hindi na magkandidato sa Vice Kagawad. Kailang best tanod. Vice Kagawad. Ayan, si tatay kasama namin. Ayan. Dito kami dadaan sa paglalatagan ng wire. Ah, ito pala yung ano. Ayan. Yung tubong gagamitin. Ayan. Lalatag na lang mamaya. Saglit lang yan. At yun, abangan nyo yung aming kaganapan salo-salo. May salo-salo. Last day dito sa bahay ni Rica. Pagbuta ng ulan. Oh. Yung dalawang araw tayo hindi nakapunta rito kasi gawa nga nung ulan. Maulan kasi. Mahirap pag ano yung nagtrabaho tapos mabasa. Baka magkasakit tayo. Hirap magkasakit. Mahal ang gamot. Ang ganda ng sikat ng araw. Kapon hapon. Yun. Lakas ng ulan na naman. Ito maganda talaga rito. Yung tanawin. Bundok. Bundok ang nagdala. Yan. Mukhang liwayway. Ano yun? Binggala. Binggala ata yan. Makaratol pala mula yung palapag. Ayos natin. Oo. Meron tayo sa bahay. Sa ulan. Ano si tatay? Walang dalaw. Tatay oh. Naghihintay ng dalaw. Parang nakakulong si tatay ah. Ano pre, walang dalaw? Nandito na yung dalaw mo tay. Bukas na naman ang maliligayang araw. Bukas naman pala tay. Ba't di ka lumabas? Sino nyo ka dala? Wala. Bukas na! Bukas naman pala dito sa ano. Di ka lumabas. Permalite. Parang nakapriso. Oo. May buhay na naman. Tatay nakapriso. Pagsalit tayo. Pamili ng gatas. Tay. Yo. Thank you so much. Wala talaga. Amo, dito na kami. Sa bahay na maganda. At maganda ang nakatira. Amo. Amo. Agaling nga yung pugi, kay 500. Pwede magluluto tayo ng ano?
ulo ng baboy. Ay, may ano pa pala? Pork chop? Yes. Ulo. Ihaw na pa. Oo. At yan na nag-game na si Rika ng kangkong. Mamaya tayo magluluto kasi nagluluto pa sa Rika. Yun. May gasol ka na pala. Ikaw na nagbakal? Ikaw na nagbakal? Hapon? Magluluto si Rika ng pansit. Hindi ako sa dalo. Sa Daldo ka na, ayan, kada pala ako sa Daldo. Ng isang araw. Natugasan ko muna yung karne. Luto na yung pansit. Breakfast ba? Yan, pansit. Tatawag kita eh. Natawag mga kalusi. Ayun, ulit mo. Tay, Ano? mag-breakfast nga. Eh, ito sa'yo. Papaubusan kay tata. Bibitayin na. Dito na lang ito. Ayan, prepare natin yung... prepare ko pala yung natin. Yung ulo. Bugot naman ako ha. Saan nakabakal tulos ka sa akin? Gasol. Ano kaya? Mana nakabakal tulos ka sa gas. Sa ating taong patingon magkarakwa sa gagamit ng kabaka. Kapatangis pa rin, no? Nakakaiyak kapag walang gasol. Ulo pa ganyan. Ulo. Pero na tayo. Ugasan ka muna para preparado na. Takpan na lang. Ay. At yun, naugasan ko na yung karne. Almusal muna. Luto ng pansit. Ang natatay. Ugat si Utol. Yan. At mag-umpisa na po ang magluto ng sinabuan. Yan, tinatanggalan na rin kayong mga pansit. At gagamitin ko ng kawali. At namaramit namin yung ano, limpo. Yung gulay. Ginawa na rin ni Rika. Kangkong. Hey, Jay, siya kay Longski TV channel. Laging nakasuporta sa atin. Nakaplay tayo sa big screen. Ang project na yun, yung simbahan na napakatagal ng ginagawa, yung Sagrada Familia. Yun na tayong project na ngayon may post yun eh. Yung ganun pa lang na ginagawa, hindi matapos-tapos. Sagrada Familia. Sa Spain. Sa Barcelona. Oo, nalagay ko na yung ano. Pinili ko kasi isang butong ulo. May kasamang ngipin, hindi man lang yung mag-shot nito. Walang pinanggal. Mahal niyo sa mga ayan po. Lalagyan ko na siya ng sabaw. Ilang yaman? Yan na. At yun, thank you nga po pala sa sa nag-sponsor na banding ng Team Paway. Ng salo-salo namin ngayon na last day sa bahay nila Rika. Yan. Salamat kay sino nga yun? Kung ato, Iba. Ma'am Iba, salamat po sa pag-sponsor dito sa banding namin. Kaya si Rika nagligpit na. Amo. Hello. Hello. Wala ibang silikani? Ano? Huwag mo na. Pwede niya. Okay na yan.
Yan, takban ko muna. Takban? Takban talaga. Takpan ko muna. Para mabilis kumulo. Palalambutin pa yan. Ayan. Patuloy pa rin yung kangkong. May himay. Hindi ba talaga sa orong tadi? Nagkatanggal ko. Last day. At ayan, ano na nari yung gulay na kangkong. Okay na to ka? Hugasan ko na di? Sige. Yan, hugasan ko na para nakatulo na. Narawan mo? Matunga ako itong kagat. Pirang kilo ano mo? Si, pirang kilo? Ay, kuya. Gagatikot. Barato pa sa tupuan mismo. Hindi na ako pagatan para matagal lang. Pwede mo i-vlog yun, pwede. Magbat na sa pulo. Nagkasa ako muna. Ay, muna ilan yun. Ang bolo. Yan. Kuya Negros. Yun. Tinapon ko talaga kasi napuno ng tae. Kung sa ano ka ay nakabot ka na nasa bus ka tapos Airball. talaga Sige lang yung pasada. tapos nakapamasahe ka na pa Manila ay mahina Pintuan na tawanan. Tigil na si tatay. Yan, magkano uploadings ka lang? Kasi pag tumahin na suka inom kasi kagabi yun. Nasira yung bituka. Bakit na ba kumapit sa kanya? Tingnan ulit natin yung niluluto. Ayan si Eric na naghuhugas. Parang pista. Okay lang. Nagpistahan na. Okay lang. Walang papasok dito. Yun. Yan, kumukulo na po. Kumukulo na, buksan natin. Ay, ako lang pala. Para na. At mamaya pakaluto ko. Kuya Jason, Yo, natin ba yung susi? susi ng. Kadalo? Di. Wala? Kabago. Kabago pa di. Oo. Ayan. Mamaya pakaluto ko. Magpipintura daw ako dito. Bili ko ano uli. Anong padlak ang pinaka? Yun! Yan to yung sa lamisa. Ha? Lamisa yun. Yun o. Ayun. Ay nako, may pag-asa ba ako? Walang kamatis, okay na yan. At ayun, shoutout nga po pala sa mga sponsor na mababait na patuloy na nagtitiwala sa Team Pahaway kay Kuya Noli Vlog. Yun. At ayun, kung hindi dahil sa inyo, wala kaming
gawa, walang may content na ano, magandang content. Yun. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po talaga. Sa patuloy na ano, mga sponsor na patuloy na tumutulong kay Rika. Yun, salamat po. Amo tay? Amo. Amo. Ayun, tatay kalasi. Amo? Si Kaloti. Yun, dito tayo luto. Ito dito! Nagkukulitan yung maglolo. Uwi na. Tinuturuan mag-cellphone si tatay. Baki mo. Ay, yung pala, isa mo muna to. Oo. Hindi. Ito. Oh. Hindi na. Saan na yun? Ibalik mo ulit. Oh, di ba? Ayan. Ganda mo. Alin ito? Yan, yan. Itong pula. Ito. Ito. Yan. Dito. Okay na yan. Wala na. Nakaano. Nag-release ka na dito. May record ka na dito. Hindi na na. Ang pagburahan hindi ko alam. Pasalitain mo na. Ano yung sinasabi? I love you. Magsalita ako ng I love you. Sige na. Oo, diyan na yun. Record na yun. Kulitan nung maglolo. Kulitan nila yan. Ko dapat ito. Parang Kasi tatay Owen na rin yan. Okay, ano sila? Yo! patayin yung kuryente. Natasusukgun na din mga igingawan. Sorry. Guri! Dito na ako na na. Guri! Ako bagaan babawan sa guri. Arin ka. Ha? Ako bagaan sa babawan sa guri. Kumanta na yung gulo. Ano kan ngaran? Sana. Uy, si Vicente ko. Service lang naman yun. Guri. Ate yan sila dyan. Bumili sila ng school supply. Nasusupog na ka mo. Hello dyan. Sana yung magkaon. Oh. Ata kaya. Ata kaya. Good morning. Hello, Nay. Si tatay. Yan si tatay, videoan ko raw siya. Wah, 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 wah. Wah, wah. Yo. Hey. Tumakbo pa yung kalabaw. Yung gagawa si tatay nung kuryente. Magladaldad ng kabling. Sa ako nagluluto si Papa ni Kaano uli, nandyan. Si Utol. Si Utol Beans. May buhangin pa na lumalabas. Yung isang sako na nga yan eh. Ay, grabe. Kaipon ko pala. Kaipon na. Yayaman yan. Yan ang sikreto ng gripo na yan. Yan po. Patuloy siya. Pag lumambot na ito, ilalagay ko na yung kangkong. Tapos magpipintura na ako. Ayun, mayroon pa talaga. Ayun, wala kasing kamatis. Kung may kamatis sana, balak ko igisa yun para mas malasa. Yun. At lalagyan ko na siya ng pampaasim. At pinalasahan ko kay Erika, okay na. Uli ka na?
Kuya Jason, saan Yo. yung nakita? Sino? Sa ano? Sa ano? Nandado. Pwede pa ko na Talbo mo ipang susi. Sadusad sana, pag usadon mo lang. Tapos butan mo sa numero. Para di ka matuko kung nagmamadali ka, isin mo na kung ano mo gamito na ano. Na susi. Ano man eh. Hmm? Saan daw bukas na sa nga. Di ako Ay ko kaya magayo. Bada ito na. Ha? Ito na. Adya? Oo. Hmm. Kaya sa nataho. Kaya yan. Kaya? Kaya yan. Pag gusto. Ano gusto mo? Maasim na maasim? Hmm? Maklinte? Pinatay! Ay, Pinubok baga. Inaayos si tata yung kuryente. Nilaladlad. At lagay ko na yung kangkong. Daming gulay, mas masarap. Maraming gulay. Saan mo ginagawa? Kangkong? Kangkong? Hmm. began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Ang gulay. So loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Tikman ulit ni Rika kung goods na. Pero parang tumabang na nilagayan ko na ng ano, gulay. Hmm. Sarap kung may patis. Yung kahit asin na lang. Ano? Okay na yan? naman. Yan. Pero sa mga brush, pintura na ako. Yan po umaalis kami. Yan eh. Kulang. Kulang sa sinigaw. Kulang. Ubus na eh. Ubus na. Yan, nagbakal. Ako na
Baba. Sato na lang ah. Sato ah. Pwede pang pabulan tayo sa uno. Ah. Pwede ta pa rin pabulan sa kamatis. Kasi daman tama sa Dasa sa sentro. sa sentro ako. Ayan, sa sentro kita. Mos. Tara, i-after mo na eh. Ayun, punta kami yung sentro ni Erika. Kaya parang masarap ang ating recipe. Oo. Bili kami ng kulang na sangkap. Ako, drive. Ay, mahal.